sabit. Pila ka bukong anak. Tulo! Hi mga loves! Share ko lang sa inyo kung paano namin sinelebrate yung birthday ng aking mother. So, sinorpresa namin siya. Actually, hindi kami mahilig sa surprises. Nung doon pa kami sa Pilipinas, wala kaming mga ganun nga mga effect. Kasi, you know, walang pera. Tapos, andun lang kami. Important is magkakasama. Tapos, konting handaan lang. So, wala masyadong mga surprises na nagaganap. Nung andito na kami sa labas ng bansa, so dito yung malayo ka sa family mo, you try to think yung mga surprises, no? Pero yung mga surprises namin, hindi naman bongga. Yung parang, madali lang din i-please si mama. Bigyan mo lang niya ng pang-tong-its, okay na yan siya. So, yung birthday niya was, last time, sinurprise namin siya ng, lechon, hindi niya alam. Yun yung mga, ewan ko kung ilang years na yun. So, every year, I think nung nag-60 ata siya. If I'm not mistaken, 60 ata yun. Nung time na yun, meron pa kaming kinubuhat siya. Basta, meron akong accomplice na gumawa din nung para sa amin. And then, ngayon is, napag-isipan namin, especially ni Maarting Maldito at saka yung kapatid ko na i-surprise namin si mama. Si mama din, sinurprise din niya yung mga kabatch niya kasi matagal na daw silang nagkita. So, 1972 yung batch niya. So, in-invite niya sa bahay, ganun. So, nagpa-cutter kami. And then, sabi namin maglechon. Sabi niya, ay, wag na lang kasi daw mga arthritis, mga bawal. So, wala. Pero sabi namin, bakit hindi maglechon? Maganda pag may lechon, masaya pag may lechon. Ilang araw, sabi ni Marting Maldito na, sige, surprise natin si mama ng lechon. Kasi ayaw nila talaga. So, nung nag-usap-usap na, sabi nila, naghahanap na sila ng lechon. So, yung surprise na yun, hindi na naman natuloy. Umanda na sila lechon. So, binigay na lang namin yung pera sa kanya kasi may lechon na sila na nakita. So, aside from that, yung surprise namin kay mama is money cake. Normally, hindi kami gumagawa. So, first time yun, nag-money cake si mother. And, na-surprise siya, nag-blow siya ng cake. Tapos, nung di ba, pag ibira mo yung money, parang ang super dami. Pero, konti lang yung nilagay namin. So, natuwa siya nun. Yun yung pinaka na-surprise siya talaga, yung money cake. Hindi niya yun inaasahan. So, mga bagay na ganyan, dapat nating i-share. Kasi, before pa talaga, hindi ako nag-share sa aking vlog about sa mga surprises, mga handaan nila sa Pilipinas. Hindi ako nag-share. Pero para din sa amin, makita ng family ko, ng parents ko. No, you never know. Memories. Kailangan tayong mag-save ng memories para meron tayong matignan-tignan. At saka matignan ni Sofia pag lumaki na siya. Kaya, i-vlog ko to. So, makita nyo yung mga kaganapan nung birthday kasama nung mga kasama ni mama at saka surprise Mother's Day na din kasi inano na namin lahat, sinama-sama na namin lahat. Kayo, kung meron pa kayong mga magulang dyan na malapit sa inyo, show them that you love them. Hindi din kami mahilig sa mga I love you, ganun-ganun, hindi. Mga amisyo, hindi din. Pero alam na nila mama at papa yun. So, eto lang yung vlog natin for today, mga loves. Kailangan ko lang siyang i-share sa inyo
no? So, thank you sa lahat ng mothers dyan. Ako, mother na din. So, iba yung feeling. So, thank you so much kay mama. Wag na sa mga bawal at iba pa dyan. Alagaan mo yung sarili nyo dyan. And, tapos na siya sa vaccine. COVID, yung sa injection, tapos na sila. Si papa na lang another one. So, for their age, maraming nagsabi na ano lang, they look younger. So, sobrang nakakatapa ng puso. So, sana matapos na para makapagkita-kita ulit soon at saka makauwi kami. So, yun lang mga loves. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. Shout out sa inyong lahat dyan, sa mga Bisaya, sa mga nagmamahal sa amin dyan at palaging sumusumorta. Thank you so much. Mamalansyan ako. Ayan oh. Point. Super dami. Maglinis ako dito sa taas. Okay, thank you. Have a nice day.